$100 yun eh. Galing ano? Mandaluyong. Kano pero? 100 mahigit. Mababa yung kanya. Bumaba, 105. Pero grabe kasi. Pero mas mababa per na move it. Mas mababa yung sa move it. Dito kayo sa Pal. Ha? 10 kilometer dati na sa auto. 170, 140. Oo. Bumaba nga. Yung sa food, bumaba rin, di ba? Bumaba rin. Kasi kahapon eh, galing ng 8 kilometer doon dati, 80 ngayon. 70 na. 69. 69. Bumaba nga rin, akala ko sa ano lang eh. Sabi ko pati pala food bumaba lahat. Ba't kaya? May hina na yung demand. Sige boss. Okay, thank you. Ingat ka din. Drop na natin guys yung delivery. Galing Mandaluyong to dito. Makati. Mababa pa sa akin yung per eh.